Anong trip mo? Nagbabagang balita sa Radyong Sira. Grabe ang traffic kanina papuntang Maynila. Grabe naman talaga. Ay, nako, sinasabi na talaga. Sabi na, bakit naman kasi lahat bumoto agad? Kasi naman, one day lang ang botohan, B. Nahirapan tuloy ako sumakay ng bus. Kulang na lang mag-kiss kami ng driver kanina. Anyway, it's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Eto pa rin ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip, Trip lang. Trip natin today. Trip natin mang inis, lalo na kapag ka mainit. Teka nga, bagong lahat. Kumustahin kita. Masaya ka ba sa naging resulta ng botohan ngayong desisyon 2025? Sa tingin mo ba, isa ka sa mga taong nabili ang boto? Sa tingin mo ba, yung binigay sa yung 500 o 1,000, worth it ng 5 taong pag-eleksyon? Diba, ganun yun eh. Yung 500 mo, wala na. Naibigay mo para sa 5 taong serbisyo nung binoto mo. Oh, di ka naniniwala. Ay, naku, sabi ko sa'yo, B, yung mga ganyang nag-aabon-abono, vote buying. Ay! Buti na lang talaga. Ako, ilang percent ba yung kasiyahan ko sa mga naging resulta ngayon? Siguro mga 23%. Pero at least, 'di ba, nag-i-improve. Kahit papaano. Hindi na nadadaan sa budots-budots. Anyway, ako po ang inyong makakasama, ang inyong daldalerang atleta. Magmula 3 to 6 p.m. yan ng hapon. Gusto ko nga malaman, okay ba yung boses ko dyan? Naririnig nyo ba ng maayos? Para bang paos? Kasi wala eh. Alam mo, kahapon naalala ko. Kapag ka bumoboto ka pala, ang pinakamaalala mo is yung jingle, di ba? Aminin! Isa ka rin sa mga bumoboto, nakakalimutan mo na yung pangalan, pero naalala mo yung tut tut turut tut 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 turut. Ewan ko sa'yo. Alam ko naman na medyo mainit ngayon. Kaya naman, kuya, ate, kute. Sige na, kuhanin mo na yung lagayan mo ng tubig, dali. Huwag mo nang gawing design yan. Teka, tubig ba ang laman o soft drinks? Isa rin sa mga magandang gawin ngayon, habang nakikinig sa akin, sige na, kumuha ka ng merienda. Alam mo, namimiss ko kumain ng saging konyelo. Ang sarap kaya ng saba, lalo na yung malaki, tapos medyo, syempre maligat. Anyway, alam ko naman nag-iinit ka na dyan. Ako rin, kaya nga maiksi lang yung suotong shorts ngayon eh. Pero at least, diba, medyo formal-formalan ang ating top. Ang ganda nga nang nakalagay sa likod eh, kung nababasa nyo. Teka nga, tatalikod ako. AUT. AUT, ayut. Ano kasi yon? Shortcut version, abbreviation ng Austria. Ikaw naman. Anyway, tuloy-tuloy ang ating usapan. Diyan ka muna ha, mag-relax, mag-chill, magpalamig, magpaypay, huwag mainitin ang ulo. Tuloy-tuloy ang ating daldalan, kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. For now, makinig muna ng feel-good music, pampalamig ng ulong nag-iinit.